merindal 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 merienda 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 sa agapalan record tada ini na merindal merindal kiprang sigunod tay bugta ko sa reels ko ade pwede na de mag-uso-uso man daw ako sa mga puro Facebook na kung paano ngayon ang pag-ibukang mga reels na reels dali ma-post ka sa reels mo merindal na merindal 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 ade pwede Jerome ade pwede pwede garo diyan kita may kwarta yan may kwarta parang may kwarta yan talaga may bayad talaga igong kwarta dyan kuhan Shara dyan pag sa Facebook, pag nag-reel ka, talaga? Paano makaabot sa ko sa bayad? Paano makaabot? Paano makaabot sa ko ang bayad ka yan pala? Kanya pala na ko kung nailing dyan ng mga kung ano, nagnanganganga, may nagtutuwad-tuwad, may utungani singani ito so naging lady ni Tanggol, singani ito? Si Seto? Ivana, uto nga ni si Ivana, parang nag-grill siya na naglalabas siyang nakabalaka sa Planggana, milyon-milyon so nagiling. May gusto ba yun, may income pala niya na arugan. Gari dyan kita pero di malas kita nag-trip sa kuryente. Gari dyan kita magkakwarta, Jerome, ade. Pampabaka lamang kita pangkuan lamang ki Macdo, ade. Pangkaon lamang ki Macdo. Pampakaon ko lamang didi kay MJ, na jaris ko ki Macdo. Di ba? Sa Angel pala, di lamang ki welcome is nagpadara si Kon Kimirindalan, si Tita Marican Sarong Aldao. Ito pala, kon ito, tinuyo min nga niya kapag mahabang day pa si Angel. Welcome back Angel Mustasa. Ang babaeng tubong kagbakong. Imalnod, gar imalnod ini gayo, imalnod. Kagbakong ka Angel ba ya? Kagbakong nga din. Ang kasamang Angel na Mustasa ng kagbakong. Paray na hapon po sa Indogabos, mga Bicolano, sa Manapatikan Mundo. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Mauran-uran. Mauran-uran, mga tugang na pagkahapon, digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Tasan daw tabi, tasan daw tabi, Jerome. Yan. Okay na, garo okay na yan. Komportable na maluya ang boses na. Nagkuhan ako, napapaas ako. Dapat bata di ako nag-headset abo ko pa pong mabungog, di ba? Ang karaklan sa hilang kan mga announcers, mga tugang bungog. Totoo lang, ang mga announcers talaga, oral daw kang naka-headset. Inibagang talingat igong kipiga-apod sa ng allowable limit kumpirang decibels ang dapat na madagog mo oral daw. Nya, ako basta gusto ko, makusog ang headset ko. Kaya nag-iwas ako mga tugang sa kuwan sa makusog na tanog. Tabakakan, pag mga sisentan ako, Henry M, ilingong ka sana. Good morning, Henry M. Hilingon ta ka sana. Dito lama. Henry M. Is na biro ngaya ini. Bungog na pala. Ito lang. Kaya kita dapat na mga announcers, dapat asikason taman asikason taman ang satuyang talinga. Ining talinga ay goyang kitanog na dapat sana na pwede mong dangugon. Lingaw ko lang suturo sa kuya kay ito ni. So diniscuss ni Dr. Sengane, so ENT tang amigo. Si Dr. Dr. Philip Roa. Lingaw ko lang may kuwang kaya ni may igwang testing kan. Ano sa pag-testing ani kaya? May testing. Yan baga na headset, Junior? Pag nadadangog ang headset mo kang kataning mo, sobrang tanog ka yan. Gano'n arugan sa pagkataram niya Di ba si Shara naka-headset?
Pag nagrani si Jerome, nadadangog niya, sobrang tanog ka yan. Kung sabihon, bako taban within the allowable limits, mga tugang of our eardrums, para po makontrol ang tanog. Tan unit of measurement baga sa tanog, na po decibels. Yeah. Yan po, yaon actually sa television, sikat iyan sa TV kampanahon. Sikat-sikat yan si Charlene Gonzalez. So, ano yan? Sikat bagan sa TV? Sa television, di ba? Naggalangoy-langoy siya sa dagat, di ba? Ayan, tabi. Siya, ayan. Di ba? Maray na hapon, tabi, Henry M. Jezebel po ito. Ay, sorry na. Kailangan makarawan. Jerome, kano tabi? Jerome, subag ko duman sa table ko. Tayaon pala sa ko duman na cellphone. Kano nga tabi ta. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Mauran baga? Pag mauran, mga tugang, day dapat kitang mamundo. Ang sarong bentahe kan pag-uuran, iga po mga tugang kibuhay may nag-upload. Sinabi na, may nag-upload eh. May nag-upload man ng gado. Pag ang every time na nag-uuran, igwa mga tugang kibuhay na igwa tabi kibuhay na nade-develop sa paginin tubig. Hello? Hello, gandang hapon, friend. Magandang hapon ho. Matanong lang po ako. Opo. Anong oras kaya magbalik ang kuryente? Anong oras po nag-brownout dyan sa inyo? Alas 8. Nang gabi? Umaga. Kahapon? Ayun. Kanina. Kanina? Oo, hanggang ngayon wala pang Kuryente? Opo. Bakit ako po ang naisipan mong itanungin? Siyempre, kasi nandyan ka sa ano. Sa tingin mo, Tagalog? Wala ko mga friend kung alam mo. Sa totoo lang, friend, hindi ko alam. Kasi, wala naman yatang advice. Teka ha. Check ko. Ito. Kasi nakikinig nga ako sa inyo. Nakikinig Hindi ka. ko... Oo nga. Nakikinig ka ngayon? Mag-sign on, sign off. Nakikinig ako sa iyo. Sabi at nakikinig saka sa ka? Facebook. Hanggang ka lang daw alas 7 nakikinig sa akin. Tapos i-off mong 30 minutos. Magikinig ka naman ng 7:30. Tama? Hindi. Nakikinig ako sa DCGB, sign on, sign off. Sign pati sa off. FM. Okay. Paggabi, nasa FM ako. Okay. Tama Ayun. yan. Tama yan ginagawa mo. Pero wala pong kwan. Pati sa Facebook meron kayo dito sa akin. Walang advisory sa Aleco, ano? Nakikinig ka ngayon sa radyo, madam? Opo. Tatawagan ko yung Aleco, ha? Opo. Ang mali pang pag-pronounce ng opo natin. Opo. Sige na. Sige na. Opo. Thank you, friend, Friend salamat, mo ako. friend. Hindi mo na ako naalala. Ayun nga pala, mukhang naalala ko ang boses mo. Friend kita, noon dalaga pa ako, friend na kita. Gaano ba kalalim ang ating pagiging magkaibigan ng dalaga pa, ikaw? Ikaw ay dalaga ka-textmate pa. kita dati. Textmate kita dati. Textmate kita? Dati. Ano yung mga text na? Hindi ko maalala. May mga tinetext ba tayong may pinag-uusapan ba tayo? Okay lang. Ano yan? As a friend. Wala naman doon, Oo nga. Sa tingin ko ibang nga. as a friend lang. Oo nga. Pero, lumagpas sa pagiging magkaibigan natin ang text natin? Hindi naman. Hindi naman. Mabuti. Hindi naman. Kasi yung pinsan ko dati mo empleyado. Talaga? Yes. Akala At ko ikaw lagi kitang nakikita. Sasabihin mo yung pinsan ko dati mong ex. Naalala mo yung dating provincial agriculturist? Si Juan, si Ruben Limos? Hindi. Sino? Yung patay na. Yung patay na? Si Doktor. Lagi ka naroon noon sa amin. Si Doktor Agriculturist. Doktor
Si Kwan, taga Daraga, tama? Yes. Magaling yon. Si Angel. Si Angel, oo, si Angel. Tama talaga. Tama. Naalala ko na po. Naalala ko na. Nagte-text ka sa akin. Sabi niya sa akin, bakit daw kita di sagutin? Di ako mag-reply sa'yo. Oh. Medyo galit pala ako. Kung halimbawa nagtitext ako sa yung hindi ka sumasagot. Sino? Ikaw. Nagagalit pala. Hindi. Nagagalit Alam niya pala nga ako na nag-chat ka sa akin. Okay nga, pag tinitext pala kita na hindi ka sumasagot, nagagalit pala ako. Hindi naman. Hindi naman kasi sabi noon, nakikipagkaibigan bang naman yun, sabi niya. Oo nga. Kaya nga, friend kita sa Facebook. Ngayon? Dati. In-unfriend muna ako ngayon. Hindi naman. Bihira lang ako kasi dati wala ako dito. Talaga. Oo. Nang nag-asawa ako, nalayo ako dito. Nag-asawa ka na pala? Saan ang pag-asawa mo? Yung asawa ko, wala na. Wala na. Wala na? Still single. Ano nangyari? Nasaan yung napuntang asawa mo? Alam mo na. Sumakabilang buhay? Hindi. O sumakabilang bahay? Hindi. Sumakabilang barangay? Hindi lang siguro, hindi kami yun talagang forever. Oo nga, siguro. So ngayon, single ka? Yes, I'm still single. Walang baby. Wala Yun kang nga, anak? Kaya kami siguro siguro namin kasi nga nagsinungaling siya sa akin. Wala kayong baby? Hindi kayo nagka-baby pala? Hindi. Ngayon gusto May mo? diferensya siya. Ngayon gusto mo? Oo, noon gusto ko magkaroon ng baby pero ngayon hindi na pwede kasi na. Tama yan. Oo. Okay, pero ang edad mo ngunyan? Ilan ang edad mo ngayon? Ngayon? Oo. Walaan mo. Siguro, mga nasa 49 ka. Wow! I'm a senior citizen na. Kuwan ka na 74. No! 60 pa lang ako. Kaya pala hindi ka na pwedeng magkaanak kasi senior citizen ka na. Hindi. Ano? Noon, nung nag-asawa ako. Talaga. Oo, okay. Nasaan ka ngayon? Nasa bahay namin. Okay. Hindi ko na alamin baka ako na. Okay na. Huwag mo na alamin kasi alam yun ng marami. Oo nga. Anyway, maraming salamat at napasaya mo ako ngayong hapon na to. Bakit? Kasi narinig ko yung boses mo, ka-textmate pala kita dati. Kasi nga noon, bago ka magprograma, patatawagin mo ko. Tapos, pag narinig na sa radyo yung boses ko, ang daming naluloko. Delikado ining ororo. Ang daming tumatawag. Talaga? May tumatawag na may naghahanap sa'yo? Sa'yo baga, sa'yo. Sa akin? Sabi ko, wag mo ibigay ang number ko. Lagi ko sinasabi noon sa'yo. Oo nga. Kaya pala yung asawa mo, nawala? Hindi. Hindi. Hindi naman taga rito yun. Hindi? Taga-iba? Taga yun, malayo yun, Pangasinan yun. Okay. O di, Kaso nga, ayun. Tatawag mo ko pa ba ang alay ko ngayon? Wag na? Kasi nakausap na kita, wag na nating tawagan. Di ba? Alam bakit? Darating na lang yan, hintayin mo lang. Nakahintay ka nga ng matagal. Nang walang asawa mo, kuryente pang hindi mo mahintay? Siyempre. Walang, hindi masaya kasi walang internet. Okay. Walang wifi kasi walang kuryente. Wala Okay. Thank you. Sige ba? Friend, thank you. Okay, welcome po. Welcome. Malaman namin kung anong oras. Okay, sige po. Okay. Okay, thank you, friend. Bye-bye, friend. Bye-bye. Bye-bye.
Sarah, chat mo ni so Aleko. Kung may kontak ka. Hello? Aha. Oh. Maray ka ba tatig chat ay text mo siya? Palagi ka. Yan ang tignasabi ko sa'yo. Magbago ka na. Kaya minsan, marauton man sa dati sana. Nagkakaroon doon. Salbata na karapadon ta ka na. Pero, dawa wala ko Gary, nainig ko. yes. Nagtirigog ka sa rin. Migo, gari gusto mo na kan bago ah. Gary, gusto ko naman sa sagamos. Gari mo ka naman ta. Ara mong malatos naman ako pag-uli ko ah. Gari mo ka naman. Magsalamon yan. Ano? Nagre-ready na ito. Yun na kaya yan. Dahil tamanan, mapagal man sabihin na iwasan mo yan ta. Si Henry ba kaya yan? Ano mo ito may gumaiwasan na undi? Lang man i-update ko ito. Ala, ang ganda mo kaya ko. Yato na kaon si Di. Iwasan mo kamote. Pinarupunan sa ako kang Aleko. Ibang tinapusan. Kunwari bro na gusto ko na naman ang ta. Nag-text ka pala. Salbatan amigo. Pagbinta pala. Yata wag yan nag-text ka man. Pag bumininta, karambula, di? Sige. Nakuha ko. Ah? Mga taon, ikataling ko siya kung nagkailanganan wag yun. Ulokan mo akong sarawayon ka. Bata, naayon sa panahon. Sir, Ren. Bata ang panahon baga talagang nakakamiss. At yun na nga ni. Bata malipot-lipot mag-adi. Ayun ko. Over na. So ha. Bye-bye. Salbatana Junior na pangyari ini sa Maabaka. Pero talaga ha. Gusto ko mag-inom kitubig na malipot. Nagmararaswalunan ko manay hilma. Manay hilma sagin. Nagmararamanay swalunan ko. Siguro kung yaon si Father si Father Mumoy nagdadangog. Pwedeng masabi si Father Mumoy, padigdahadawan sa ko, tabulungon ko. Awin na. Pangyayari sa Maabaka. Kaya ba ko yung posibilidad na ngaya? I-farm boy. Farm boy? Tapos, Pramakalaya. Farm boy. Amo niyan. Lumaki tayo sa farm eh. Farm? tayo sa Tama. Nagabulod Kaya ba lang. ako? Di ba? Sige, ba? Iyon man talaga. Nagdakula. Tabi ako sa bulod talaga. Ang pagkabayo ang koral daw. Karabaw. Talaga. Bako helicopter. Ika na. Maistorya ka na naman kang gibo-gibo mo na ugaring na. Hello? May bago kitang kulalap ni Ano? sarong pwedeng sabihin kang broadcaster. Tala. Dahil ka magkaroon yan. Aber daw, ikaw daw istorya. Sige daw. Ikaw daw. Uha! Ikaw kita kaya sarong kulalap ni na sabihin kang oral daw tang nadangog sa ere. Text na siya o siya nag-text alagad na ipanahon niya sa iyang numero. Kaya siya tabi delikadong malaplitan. Totoo daw yan. Ganyan. Sorry, bye-bye. John, Stinger. Stingeran mo. Pasok. Baretang kulalapnit. Ayan. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sige, kantsawan mo ako, Noy. Kantsawan mo ako. May oras ka. Oni na. Sarong, anong sabi ba na government yan? Baguman? Privado? Ano? Anin? Sarong pribadong
presidente kang ang medyo mapapigay, Oo. dahil yung panmaywasan ta, Oo. si Sir Gil Bagayan. Nasay mo? Yung buwelto na sarong text scam. Oh. Text example. Dahil ka mo di, dahil ka mo di reply ka. Sabi ko, Oh. Sige sana, kantawan mo sana ako, boy. Kantawan mo ako. ako lang tala sa alay ko. Ako lang tayo sa ko. Oh, Bye. wala. Alam ko na, John. Apo lang tayo sa ko, John. Baka mapudgirara ito, si friend. Ha? Si friend, baka mapudgirara si... Apo lang tayo sa ko, baka mapudgirara si friend. Balang mo na, ha? Baka mapud si friend. Problema ito. Alam ko na, ha? Ako na, ha? Apo lang tayo muna sa ko. Tabaka, mapudgirara si friend. Problema ito. Ano? Dapat simbagon kita ni Angie. Uni, oh. Ako na, ha? Alat ko na. Di pati nagsimbag isan. Problema ini. Oh. Ange. Wara talaga. Ano rin naman? Hello? Isingilong kita ka ito ni friend. Hindi mo anya pinahalagahan ang tawag ko sa'yo. Ano na? Tapos, wara, dahil kita masimbag. Anyway, friend, hintayin mo na lang yung kuryente kung kailan bumalik yan. Anyway, wala. Nahintay mo nga yung mga panahon na talagang napakalamig ng gabi. Nagmaundo ako ngunya napon. Hello? Hello, Sam. Hello? Hello? Yes? Mati ka nganyan. Nag-broadcast ang buong pangyayari sa iyo. Salbatan ang pangyari sa mga. Alam ka dyan. Uy, sailing mo, delikado daw. Delikado dito sailing mo. Di ko lang po isipin. Oh. Senior citizen ng pati. Kasi ko pating bagang ko pating advice sa mo ya, mag-ingat na baka matetanos ka mo. Ala ka. Latusod na kang salbatan na ka dyan na. Uy, amiga, sabi niya baga, text man sa nabaga na kami. Uy, sir. Magbarka na baga, dahil man Text ha. dahil man kilampas na Hala kung ka. anong pinag-urunan. Kaya lang, medyo, sabi niya, ang delikado duman. So, pag deda siya nagisimbag, nadadagit ako. Ayan, may mga Uyugon mo pagdadagit yan. na pating nangyayari. Ano? May mga pagdadagit na pating nangyayari, sir. Yung bata, senior na baga, ang senior baga, dahil man nag-uutik na. Ade, Pati sensitive iyan, sir. yung ngani. Lagot ka, pinurupunan ka lang sa anin ko. Ngunyan, naharap na kayo, nagkadagit-dagit na sa iyo mo. Sarap ka. Lagot ka. Mati ka, sir. Sige, ulokan mo man ako, saro ka man. Nawag mo kaya ako sa iyo, sir. Ano mo, Oh. dakop-dakop ka na. Aram Gari. corner ka na. Isus. Pangkulalak ni talaga. Sir, Gari, pangkulalak ni andun talaga ako, ang issue mo. Saga, abangan mo ako saga kun. Garo abangan mo ako saga kun. Garo abangan mo ako saga sa Facebook kung may tama ako dai. Ade, garo abangan mo ako gayon. Possible. Ade. Gari lingon mo kun igwa akong lastro dai ade. Kung may black eye ako. Kumusta po? Garo abangan mo sa Facebook kung may black eye ako ade. Naiman, grabe naman Ayun, iyan. Di wala sabagay. magigibo sa mga mamadlo. Iyan ang gustong ko sa imo. Tapadaba mo man ako maski puro paano ade. Ade. Kay po, Hunter, ano ka na? Oh. Isang basta ka na? Bata gari piga para kancawan mo sana. Nawag man lang kami sa imong mga nahapon. Sobra. Grabe talaga, sir. Ang sa imong karisma, bako lang pag Grabe yan. Pati mga Ngunyang ko lang na. Ngunyang ko lang na. senior. Iyo, ngunyang ko lang talaga na-discover na grabe palang sa history kang panahon. Adi, Dekada. hinda. Kurosingan ta ka dyan. Bye-bye. Sir. Unaling mo na. Salamat, sir. Bye-bye. Unaling mo na, Junior. Ito
Ito nag-apo yun. Gusto ko midbidan nito actually. Ay. Sige. Hello? Oh, Unay na sinasiri ng may tutabang ko. ano? Dahil ka ng gad mag-amin, mas yun ang mangyari. An marauton, kung May magsurat... kasi ng inosente. Migo, baka sumurat migo sa NTC, i-request tigil sa muna, preserve sa tape. Si Isay daw ini. Oh. Basta sa rin yun. Dahil ka ng gad mag-amin. Tapos siyempre, you cannot please everybody. Iyo baga. Pwede mo sabihin There's ito na. nothing wrong in cheating. Iyo baga. An pwede sabihin mo migo, ang depensa ka ito. AI so nagapod. AI. Oh, yeah. Artificial intelligence. Di ba? Para rautong ka. Ha? Dakulo na ng pagi mo yan para rautong ka. Iyo. Tama ka? Basta- Tama ka? Basta sa rin, kung ano man talagang katotohanan, ika lang ang nakaram buda si Fred. Bye-bye! Bye! Sarawayon ini na. Alright. Mga tugang, anon mga pamahiin na sa indong pinagtutungkusan hanggang sa ngunyan? Sige daw. Kamong nagdadangugon yan, ano po na mga pamahiin ang hanggang sa ngunyan padagos tapang pinagdadarasa sa tuyang buhay? Na tinukdo sa satuya mga tugang kan sa tuyang mga lolo asin lola. Di ba? Halimbawa nga ni, anon mga pagtubod, mga tradisyon so kaya mga pamahiin na daita mga tugang aram kung paano yan ikino-connect mga tugang sa buhay nin tawo. Igwa ka mo kayan bata ba ako magbasa ki text? May lumidog na text. Digdi ko ano, honest, di rami naglog na text oh. Dapat nga ang title kang programa mo, Kaduratan. Baka may kanta naman sa jingle ta, sa seryoso o kaduratan. Kaduratan ang term naman. Si Henry M. Bako yun, Junior? Yung mga, padango ka, Junior. Dawagon mo. Dawagon mo. Sa seryoso o kaduratan, si Henry M. ang bida dyan. Yung ba nga? Oo, dawagan din daw. Nakasurat yan. Nakasurat. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Informasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB Makokoa. Isyong seryoso, kaduratan, ang bida dyan. Oh, isin na ibaga dyan yun, nakasurat baga dyan. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, puon agas tabanggi, magkape kita with BP Henry, nganing happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, puon agas tabanggi. Oh, klarado ba kayo nyo? Di ba? Klarado. Nakasurat pala. Nakasurat. Ang jingle mo magayonon pa kaysa mga kandidato. Ha, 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 ha. Iyo man ang ano. Henry M. in the morning. Henry M. sa hapon. Henry M. sa pagserbi. Daing puro pundo ini. Excuse me po. Anong mga pamahiin, mga tugang na sa Indo na pinagtutungusan sa ngunyan? Sa pagtubod kan mga pamahiin na iyan, igwa daw mga tugang ki epekto sa buhay nin tao. Halimbawa, ang mga
Pirmi ko pa ini na obserbaran. Pero ani ba na pigdudumanan ko daina? Halimbawa, sa Burunyagan. Sa Burunyagan, pag daig kikairi Banggurang Junior, ang luluwasan sa simbahan malumanay. Pero pag may kaibang may luminot ka duman sa kwa. Tamay connection da ang mga tugang na kunhudyang kang makaluwas, daa. Ano nga ni so kunhudyang ka da ang makaluwas, mga tugang sa simbahan na iyan. Ha? Ikadaan masapar kang di malas. Tingin mo na, halik kang simbahan, may dara kang di malas. Iyan na, bagong kasal. Kampanaw, na-obserbaran ko ang junior, nagpapagawan magluwasan sa pintuan. Sa sumainot daa, mga tugang, dapat sabikan mga tagbabayi, uminot kanini magluwas, tadog-dogong ka na lalakingan, dapat ikan mainot magluwas. Oh. Kang kinasal kami ni Mrs., kanya ko inot na ta. Halabaw pati ang sulog mong ano yan, so sa likod baga. Garo man ang junior. Yan talaga, daog-daog ako. Di ba? Pag may gadan, pag may gadan. Sa ibang lugar yun, pag may gadan, ang may gadan, di nagkakarigos. So nagadan ng pamilya, bawal magkarigos. Magbarataan ka mo dyan. Lalo na ang balo, bawal magkarigos. Oh. Di ba? Yan mga pagtubod. Buda, bawal magsigid. Kaya may mga lugar na pag may gadan, salbatan ng ati, bawal magsigid. Oh. Mga arugan, pakalubong kang gadan, ano mga pigigibong tradisyon. Pakalubong kang gadan junior, so gabos na iminiba sa gadan hali sa harong, dapat bumalik sa harong. Tapag arabutan sa harong giraray, so upos baga kang so kahoy baga na may suga. Ano po kaya yan? So kahoy na may baga sa purok. Giga po yan, pabalyo naman sa mga tao na nagsarabay sa gadan. Tapos sabi, ngani da mga tugang na, dain na maotro na may magadan sa lugar na yan. Sa kabaga. Sa mga honeymoon kang panahon, mga tugang, may nagkapira akong naukudan na tradisyon na turo kan mga may dad. Number 1, ang first night, dapat bibugtakan iyan junior ki ilaw sampangan kan magagom. Yan baga na pamitisan, bibugtakan niyang kandila o gasira. Bibantayan iyan kang lola. Ang nagabantay su lola, nabuhay pa nagom. Tangani daan na pag primerong banggikan magagom, mga tugang, maliwanag, ang pag-ibahan da kan magagom, sanggan sinda magadan, magayon, magian, maliwanag ang pag-ibahan. Kung ako, sikadang ko ang gasirangan. Di ba? Sikadang ko ang gasirang yan. Di ba? Oh. Dakol, mga tugang na nagimatan ta. Pero, ngunyan na mga panahon na ini sa naobserbaran ko ako nagnininong sa kasal, nagnininong sa bunyag, nag-atindi rin man ki mga gadan, di ba? Uyan nga ni ibaga, so mga masabay sa gadan, hanggang na sa nabaga duman sa simbahan. Tapos minahali na, kung bako sa simbahan, minasabay. Ang pagtapos baga sa sa sementeryo, dulo kon jalinubong mga tugang sa Memorial Park, siriblagan baga. Daibad ko sabihon, sa pagtubod, garo day man ki, ano yan? Garo day man signifikanting sitwasyon sa buhay ng tao. Kansarong aldaw, nagdira si Pading Al Kibatag, naranduman ko. Nagdarang batag si Pading Al. Ang natadang batag kambal, so batag bagang magka. So batag baga na magkadukutan. Magkadukutan na batag. Di ko aram mo nagtaw si Junior o si Jerome Antominao din sa pag-irimaming daraga. Ika nagtaw ka itong batag yun? Ika? Pero kinaraman siguro ka init. Tinawal dyan sa kalimaming daraga. Ni mata. Nga sir, ano nga batag o? Mata nga. Di nga kung nagkaumpo ka.
Pag-alam niya pong pag-aki na kagaw kang kambal na batag. Natangin ako. Nadangog ko man talaga ang junior sa mga guranggang panahon. Pag nagaparakaong kang kambal na batag, maagi ka manghikambal. Nga gusto kong nga taga na sararuan sa ng kodos. Nga mapagalunon baga. Di ba? Ang pagpadakula kaya. Imagine na, ang batag na, ano ito? Batag na kambal, daw pwede pagkaunon. May naresulta da sa kambal na aki. Oh. Bata may na-anniversary pa sa nabaga. Hello? Hello, BP. Hello, amigo. Maray na po. May hapatabi ako. Oh. Ika pag nakikilamay, nagapagpag ka. Pagpag. Pagpag. Ay, dahil, amigo. Kasabihan da ba gayan? Iyo bagaso. Di ba yung bigo, pigigibong, paglaog pag-uli mo? Di ba? Bago ka mag-uli sa harong, Iyo. maghapit ka kung saan. So, sapatos mo, dahil mo piling ilog sa arong mo. Bako? Haro pa yan, oh. Yan ang mga narumduman ko. Na, paghali mo sa gadan, mahapit ka ngaya sa restaurant. Iyo, Makaon ka, o kung saan ka mahapit-hapit ngo na. Pag-abot mo sa harong, sugi na, binado mo sa gadan, dahil mo dapat ilog sa harong mo. Hindi mo dapat ipaglaw ito. Iyong mananggad, adi. So, iyan ang mga narumduman ko. Ngunyan ba gaday naman? Malangan yung mga kandidato, pirang gadan ang di dumanural daw. Kaya magamigo, kaya bigo di malas, kaya baga di malas, kadaraog. Anday nang ganda ko nagtutubod. Oo. Itong sabi kan sa mga lola ko kay ito, Oo. na di kami magkaong kitutong. Totong, Tutong na maluto. nata, Madukot ka ngayon sa tukawahan. ang paguna kumigo, dengi magkaon kitutong ta, iyan nga nakapahugak. So tipo, baga pare, so tipo, Ito palan, masiramon. sagurang pala nito. Ako Ay, inda. buhay talaga. Iyo man lang tabi. Sige. Good afternoon. Salamat, Migo. Joker. Bata, yan baga na tipo, masiramon sa bawan kikusido. Kung bako baga ano yan, kung bako baga mga tugang sa bawan mo kiso bulalo, pading ano yan, pading ninyo, pading ninyo, pading ninyo loses. Yan baga pa din na tipo, masiramon sa bawan ki bulalo, masiramon, maragamo na di. Di ba? Bako yung pading ninyo. Napong ka naman nga dyan padi. Ano padi? Hain pala si Edwin. Kaya ba mo si Edwin? Gano'n din naman ki-update si Edwin adi. Pading ninyo. Di sagot na kapadig. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Hi. Hi. Hello. Po. Hello. Nawara, amigo. Nagawara-wara. Oy, Jenny. Diyan si Jenny. Kumusta na, be? Angel, kumusta na ni si Presidente Marcos? Hi na. Ano na, be? Nag-ano na si Presidente Falan? Si Presidente Marcos, kumusta na? Kumusta na daw si Presidente Marcos? Tao baga, paduman sa Malacanang, sa House of Representatives ngunyan. Hello? Hello? Hello, amigo? Nawara, amigo. Nagwawara-wara. Pag nakalong sleeve ka sa aga, alam na, naling muna ini si Antonio na. Pag sa aga na nakalong sleeve, ako talaga, mahilig man ako mag-long sleeves. Pag nakalong sleeve ka nga, pwede nga yung ang braso mo, may kamrot. Bastan aram ko, daida magparakanta sa bangon, tadaida makakaagom. Iyumananggad. Kay to baga, bawal magkanta sa harong, sa bangunan. Iyan sa pnaan, Jerome. Tadaida da makakaagom. Di ba? Oh. Grabe. Hello? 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 Migo? Yan mo yan. So totoong Iyo? one time,
hindi mo katandaan. Ano? Aki mataso aki. Oh. Nada ko so magaguna gura. Oh. Fight sa tao, Ano? masira mo ba? Masira mo pala niya, May. Namin na. Masira mo pala niya, May Antipo. Oh, sige, Migo. Salamat. Mamadali lang, Jenny. Dahil ka magino, Jenny, Ang mga helang kangatay araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging maugmang atay. Kay puan po na sabayan ng proteksyon Liver Aid, Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag gani. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo dahil mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal sa mga panginot na butika nationwide. Jen, hay na si Presidente Jen para sa iyang sona. Jenny? Jenny? Jenny, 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 Jenny. Convincing. Hay na si Presidente ne. Hay na. Hay na. Ha? Okay man ang sound ko. Okay man. Oh. Hay na si Presidente. VP Henry, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mm. nag-abot na sa Pailingan batasang daw, no, digdi pambansa. kung ikaw kang pailingan daw, no, pailing mo daw sa kuya, digdi, oh. Sige, tabi, Jen, Okay, go. nag-abot na siya sa batasang pambansa Mm. sa Quezon City para sa iyang ikatulong State of the Nation Address. Mm. Lunad ka sa iyang chopper, si Presidente nag-abot ka sa bagong alas 3:33 ng Mm. pagkahapon. Mhm. Ang sulong kay ni Presidente Marcos VP Henry, Mm. nakabarong Tagalog, Oh. made by artisans from Lukban, Quezon Taal, Batangas, Iyo. and Aklan. Marayan magibong barong na sa Lukban? Igwa kung barong na pinagibo dyan sa Lukban? Iyo. Mga Dracula ng kunab? Siguro, bagay na bagay yun sa imo, VP Henry. Pag sisulog mo, mag-arat-arat ka ta, medyo maalsom. Anong nangyari? Okay. Enot niya ng big practice. So, pag-deliver kang sa iyan speech, kang kasuod ma, VP Henry, kaya sabi kang mga sa palace officials, talagang preparado ini si Presidente Ferdinand Marcos Jr. And ang Bicol's Pride World Championship of Performing Arts 2024 champion Lassie May Alipopo Abagat, yung ang makanta VP Henry kang national anthem sa pagpuon kay ning aso nangunya na alas 4 ning pagkahapon. So ngunyan naka-standby na kita para sa tuyang live coverage. Oo. At sa ngunyan si mismong si Senate President Francis Cheese Escudero, welcome kay Presidente Marcos VP sa iyang pag-abot sa batasang pambansa. And sa ngunyan, yaw niluman sa kakaulay pa siya kay din na Senate President Francis Escudero mantang mapuuna. Nagkapirang minutos na sana, saktong alas 4 ng pagkahapon, pupuunan ining Sonal VP Henry. Alas 4 na matar man Presidente eksakto? Sabi ni VP Henry, by eksaktong 4, pupuunan VP ang sonata. Yaon naman mismo sa mga maaratindir and sa mga senador na talagang bigyan lauman, talagang yaon VP Henry. And si Vice President Sara Duterte, nagpahayag man VP Henry na di siya mahiling ning sona maski via satellite or ano pa man. Dahil ang parataram nanti kung ka na mailing. Talat-talaton niya na lang. Siya masunod-masuna. Okay. So, VP Henry, nagluwas mo yan na bareta sa... Talinga do tabi ko, ilang tadanoy, kumusta man ang hitsura. Si VP Sara day adi. Wala tabi VP Henry. Pero yaon si First Lady adi. Yes, opo. Ikan iseling, warin magayon si VP Sara Buda si First Lady.
De. Karaman. De ka na magsimba. Okay. Okay. O, sige. Okay, so yan, VP Henry, ang update di hali sa Newsbase, kay Bahan si MJ, tatawad sa na po ang tabayanan, live coverage kang sa Tuyang Sona, di sa DZG. Kid na Apo. Sige, thank you, Jen. Tontod mga tugang ha. Abangan nito ang Sona duman sa programa ni Pio Fernandez sa Bicol Target Afternoon Edition. Magbabalik po kami. Makalipas lang kayo ni. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024. Per DOH, FDA, CFRR, permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo DCGB. Sige, alas 4 na, mga kapingki. Oy, yao naman ang si Presidente Marcos, oh. Nagalakaw-lakaw man ang sa pasayan daw ini. Naglalakaw si Presidente. Ay, wow. Ay, sa mga dating speakers siya, umpalan, Jody Venecia, Belmonte,
Sa mga former speakers, si Erap Estrada, hayan daw si GMA, si GMA baga, ang tutukawan, ito yaon dyan si GMA, naka-purple ito si GMA, gari purple, si GMA, ang tutukawan niya, bako man tutukawan kang congressman, ang sisa itong nakapulang nagbiso-biso sa presidente, mariyan talaga maging presidente, adi. Yaw na sa mga kwan, yaw na si presidente, mapuna ini, kaya mapadumana, mapaaram na gud ako ta, baka para ba intruhan ni Pio, adi. O sige, masakat na duman sa kuan, mapuna. O mga tugang, salamat po. Abangan ninyo ang State of the Nation Address kan sa tuyang presidente para sa bayan. Standby lang kamo dyan. Saga pag-irestoryanta, kung ano po ang sendong sinabi. Mabuhay! Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna